nakarating din po kami sa paroroonan namin. Hindi na kami lumayo. Kasi nung oras na. Ayan, kasama ko si Chiking ganda. Hello! Ganda ng view. Mostly guys, may mga naghahanami dito. Hanami parang, ayan, tumatambay, nagpipiknik. Habang nasa ilalim sila ng cherry blossoms. Ayan, finifeel po nila yung ganda ng cherry blossoms. Ayan, mga gawain lang po ng mga matatanda dito. Dahil wala na silang magawa. Retired na. Pasyal-pasyal na lang po sila. Yung iba pinapasyal yung mga anak. Mostly sa park para walang masyadong gastos. Nakaka-enjoy. Gutom na yung kasama ko yan kaya nananahimik yan Naghahanap to Naghahanap ako kainan. Kaya lang malayo pa yung kainan dito Nang dahil sa corona, tinanggal muna nila yung kainan. Di ba dati meron, no? Meron. Ganda pa rin kahit manalaglag na. Pwede rin mag-date dito. Yan. Pag gabi nga maraming Nag-date dito. Oo. Bahaw nila. Ang lakas na. Tingnan mo ang bahaw ng amoy ng pabango. Malaka na naman siya. Ito yung restaurant dito, nag-iisang restaurant. Maaga pang nagsasara. Sarado na? So, coffee shop siya, pero meron din siyang ibang menu. Mga pasta. Yan, si Kaguya Hime. Napakaganda. Nakaka-relax yung view dito. Grabe. Wow! Ang ganda guys, Ganda dito pag gabi, ate. sa gabi maganda dito. Makikita mo yung buong Fuji dito. Yan. Napakagandang tanawin, Nakaka-relax talaga. So, kung stress kayo, pwede kayong pumunta dito. Tapos tumalon na kayo. Tapos daw tumalong kayo yon. So ayun guys, nadibot na namin yung 1/4 part. Kasi ang laki nito, ang hirap ikutin. Nagutom na tong isa. Nagutom na si Chiki. Ay, wait lang. Ang cute ni Muning, natutulog dun. Ay. Bye-bye! Punta sa Mang Inasal, Kuya J. I-search nyo lang yung Kuya J. Restaurant. See you later. Bye! Eto guys, nandito na kami kay Kuya J. Mang Inasal. Umisi ng Kuya J. Mang Inasal. Ayan si ate. So ayan guys, nandito kami. Ngayon wala pang tao. Ang ganda dito, nakaka-relax. Ayan. So guys, kung gusto nyo pumunta dito, hanapin nyo lang yung Kuya J. Mang Inasal sa Facebook. Lalabas po siya. Masarap siya, promise. So guys, yoroshiku.